Oh, my last walk from here. Oh my God. Puno na kami. Nag-ayos-ayos lang. Kaya pasilip. Ayan na sila sa labas. Guys, excited. Goodbye Taiwan na. And see you Philippines. Goodbye Taiwan. Hindi na makakabalik. Oh, ayan guys. Nagkasya yung bag ko sa taas. Medyo konting time na lang hintayin natin. Lilipad na tayo. Ayan, lilipad. Winner. So, see you sa Taiwan. Sa mga friend ko dyan. Chabelu. Hello. Hindi na ako makabalik. Pero magkikita pa tayo sa Barangay Parada. Ayan. Sa mga friend ko. Si Mary Jane. Si Maria Cristina. Sa inyong lahat. Thank you. And then, siguro update ko na lang kayo later. Pagdating sa Pilipinas. Mag-wait pa ako din ng ilang oras. And then, ito na yung last natin sa Taiwan. Hindi na tayo makakabalik. Kaya another journey of life. Sana maging okay ang lahat. Medyo walang ulan. Kaya tahimik ang langit. Buti naman, hindi katulad kanina. Kaya, Our pilot in command is Captain Jose Martin Noel with First Officer Martin Diaz. This is your flight person journaling Manila. Our estimated flying time is approximately 2 hours. We will now be showing you the safety features of this aircraft, the Airbus 321, in accordance with Philippine Civil Aviation regulations. To fasten your seatbelt, push the ends together. To tighten, pull loose end of the strap. To loosen, tilt buckle and pull. To unfasten, lift top of buckle, pull free end to release. If you are with an infant, fasten your seatbelt and wrap your arms around your infant's waist. Your life vests are found under your seats or in the middle of your armrest. On water landing, remove sharp objects from your body. Slip vest over your head. Take tape around your waist. Push end to buckle. Pull waist tape to tighten. When outside the aircraft, pull down sharply the inflation cords at the lower end. If life vest fails to inflate, blow into mouth tubes. Push pin inwards to release air. Do not inflate your life vest inside the aircraft. The lamp will automatically activate when the battery is immersed in water. In the unlikely event that emergency oxygen is required, oxygen masks will drop from above you. Immediately grab the mask and pull firmly towards you. Put over your nose and mouth. Pull elastic band for a snug fit and breathe normally. Keep mask on until you are advised to remove it. If a child or other passengers near you need assistance, put your mask on first before assisting them. The emergency exits are clearly marked throughout the cabin. Locate the exits nearest you. These exits may be behind you. In case of power loss or smoke in the cabin, emergency lights and path markings will lead you to these exits during an evacuation. For further information, please study the safety card found in the seat pocket in front of you. In preparation for takeoff, ensure your seatbelts are securely fastened, seat backs in upright position, large electronic devices like laptops and tablets stowed in your seat pockets, window shades opened, and your tray tables and footrests stowed. Once again, welcome to Philippine Airlines.
Below So your guys, chin during those mag-ano na services. kami, magte-take off na kami in a minute. Take off na sila. Mag-check na lang. Nakapag ano na rin sila. Announce na rin sila yung pag ano, sa mga ano, emergency. Sorry, may candy kasi ako sa bibig ko. Alam nyo na inuubo ang lola. So yun. Ilang sandali na lang makita natin ang Pilipinas. Hope na nag-enjoy kayo sa video ko. Thank you. Nandun si Kuya sa dulo, taga Tarlac. Tapos si ate taga saan ka? Yes, Pasay po. Pasay si ate. Ayan. Hello sa aking vlog. Ayan, meron libreng patubig sa meat and tatak. Alam niyo guys, dati yan, pag binili mo sa airplane, 50 peso. O, diba? Wagas na wagas ang price, 50 peso. Siya, nakalibre lang siya kasi inom siya ng medicine. Oo. So, ako naman, nakainom na ako ng medicine ko kanina. So, yon, hindi ko na kailangan minom. Candy na lang para sa ano ko, sa ubo ko. Enjoy sa aking As a vlog. safety requirement, we will be dimming the cabin lights for takeoff. Magte-take off. You may use the reading See you lights from guys! the See you sa Pilipinas. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa akin channel, please subscribe Marimoto and hit the notification bell. Patay na yung ilaw! Torbing ka na dyan, ha? Sige lang po. Ayan guys, umuulan sa labas na naman. Sana maging okay lang ang flight namin. Gabayan niyo po kami. Kasi mahirap po pag umuulan, tapos mahangin sa taas. Yung turbulence ng airplane is ang hirap-hirap. Entry sa Pilipinas. So, kailangan natin mag-sign in. So, hindi ko napapakita sa inyo yung mga details, guys, kasi important details yun, personal details. So, kakat na lang muna natin yung video. Ako. Spoon pala to, hindi pala to ano, swab test kit. Sorry naman. May food ang Philippine Airlines. Ang in-order ko is chicken pasta. Then, meron tayong water. Then, yung kanina, yung chocolate. Pakikita ko sa inyo yung laman. Ayan, carbonara. Tissue. Tsaka, kutsara. Plastic na yung kutsara nila. Ay, ano pala? Kahoy na manipis. Disposable. Yan, kasi mga kumukuha ng kutsara, tinidor sa airline. Yan. Ito yung resulta, guys. Kuya, you're good. Thank you. Ladies and gentlemen, we have started our initial approach. Please ensure your seatbelts are securely fastened. Seat backs in upright position. Large electronic devices like laptops and tablets stowed in your seat pockets. Window shades open. Malapit na kami pag-take off. Malapit na bumaba yung seconds na lang. Geographer, salamat ng marami.
yung nasa dulo. Taga-video ko dun sa bintana. Salamat kay kuya tsaka kay ate. Yung ibag ko, mura lang po yan. Lagi yan tulog pero may ibag pa rin. So guys, sana nag-enjoy kayo sa flight namin. Sa view na nakita nyo. So, meron pa ulit akong flight from Dumaguete to Manila. Manila to Dumaguete. So, update ko na lang ulit kayo doon. Sama ko rin yung sa video natin para masaya ang ating flight trip. See you later. Malapit na kami mag-take off. Malapit na bumaba yung seconds na lang. Nagpapa-remind na yung saving crew. Sakit sa tenga. Geographer, salamat ng marami. Yung nasa dulo. Taga-video ko dun sa bintana. Salamat kay kuya tsaka kay ate. Yung ibag ko, mura lang po yan. Lagi yan tulog pero may ibag pa rin. So guys, sana nag-enjoy kayo sa flight namin. Sa view na nakita nyo. So, meron pa ulit akong flight from Dumaguete to Manila. Manila to Dumaguete. So, update ko na lang ulit kayo doon. Sama ko rin yung sa video natin para masaya ang ating flight trip. See you later! Ang ganda ng Pilipinas. Ang ganda, no? So, may palighting sila. Wala na. Domestic departure entrance. Maganda na dito guys, yung nila. Kasi parang ganito yung doon sa Ninoy Aquino, Terminal 1, ganyan sa harap. Dinaya nila yung style dito sa Centennial, ganito rin yung style. Yan guys. Guys, nandito ako ngayon. Ito Dumaguete na. Bale, check-in na kami. Yan, medyo maraming people. Naka-idlip naman ako ng mga 20 minutes yata ako naka-idlip, guys. So, yan. Andyan na yung, kami. Bubuhatin to, guys. Grabe. Wait lang. Transfer kami ngayon sa bus. Ang hirap magbitbit paakyat ng airplane. Ang bigat ng bag ko. Good luck na lang sa akin. Good luck na lang sa akin. Kasi ang hirap magbitbit. Ang bigat ng bag ko. Sana merong mabait. So, update ko na lang kayo guys sa travel tour natin ngayong araw na to. Bali, naka 2 days na ako from yesterday hanggang ngayon. See you later na lang guys. Update ko kayo. Malapit na akong makarating sa lupang sinilangan. Hindi pala lupang sinilangan. Lupang at pinangako. So, later guys. Update. Bye-bye. Guys, sikat na yung araw. Medyo paalis na rin siguro kami. Nag-fuel pa yung airplane. Lumiliwanag na. Umalis ako sa Taipei ng dumidilim. Ngayon, nandito pa ako sa Manila ng lumiliwanag na. So, antayin na lang natin.